Habang patuloy na nakikiramdam sila Tali sa harapan ng lagusan, wala silang kaide-ideya kung sino-sino ang makakaharap nila. Bagaman medyo nag-iiba na ang ihip ng hangin, matatag pa rin silang nanatili sa lugar, hindi nakakaramdam ng anumang pagdadalawang isip. Sa pagkubli ng buwan sa ulap, agad naman nilang napansin ang mabilis na paglaganap ng kadiliman sa buong paligid. Dahil dito, minabuti nilang umatras na muna pansamantala upang masigurong hindi sila mauunahan ng kanilang kalaban. Nang medyo makalayo na sila sa entrada ng lagusan, agad naman silang umupo sa likod ng mga nagsisitaasang talahib para magtago. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman na ang inaasahan nilang mga nilalang na lalabas mula sa lagusan ay kanina pa palang nakapalibot sa lugar na kanilang kinaroroonan. Kuya, parang may mali talaga eh. Kanina ko pa ito nararamdaman pero hindi ko masabi kung ano. Yung kakambal ko, bago pa man tayo pumarito, nagpupumilit ng lumabas sa katawan ko. Hindi ko alam ang mga nangyayari pero nasisiguro ko nagiging ganito lang to tuwing may panganib sa paligid. Paglalahad ni Ikong ng kanyang nararamdaman. Matapos naman yung marinig ni Tali, agad naman niya yung kinausap, subalit nang akmang hahawakan na niya ito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang paglitaw ng isang kulay itim na mga kamay na mabilis na humahawak sa damit ng kanilang kapatid. Buong puwersa yung kinaladkad ng nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong may kalayuan na yon mula sa kanila. Pagtigil nito sa kanilang harapan, dahan-dahan nilang nasilayan ang isang lalaking unti-unting lumilitaw mula sa kadiliman. Pagsilay nila sa kabuoang wangis nito, si Iping na mismo ang nagkumpirma na yon ay walang iba kundi ang antingero ng Samar na si Elio. Paglalarawan ni Tali rito, marami yung suot na kwintas sa leeg. May mga pilat din yung nakakalat sa buo nitong katawan habang hawak-hawak nito ang isang salamin na merong hawakang gawa sa tanso. Pagbitaw ni Elio sa salamin na yon, napangisi lang naman ito sa kanila habang nagwiwika ito ng, "Hindi pa rin talaga nagbabago ang mga kahinaan ninyo." Sa wakas, nakuha ko na rin ang pinapangarap ko. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inilapat ang kanyang kamay sa pagmumukha ni Ikong habang nagsasambit ng mga engkantasyon. Hindi naglaon, biglang lumiwanag ng kulay pula ang pagmumukha nito at kasabay nito ang paglabas ng isang kulay asul na hangin na nagmumula sa mukha ng kanilang kapatid. Sinubukan pa nila yung pigilan pero sa kasamaang palad, wala silang nagawa buhat sa paglitaw ng malalakas na gabunan na kasamang nagkukubli ni Elio sa buong paligid. Nagawa naman nilang mapaslang ang iilan sa mga ito, pero nang marating na nila ang kinaroroonan ni Ikong, wala na roon ang antingherong yon. Nag-aagaw buhay na rin ang kanilang kapatid at sa estado nito, nasisiguro nilang dahan-dahan na yung nalalagay sa alanganin. Upang malapatan nila ito ng lunas, pinili nilang umatras na muna sa lugar nang sa gayoy mailigtas nila ang buhay nito kahit papaano. Alam kasi ni Tali na hati ang buhay nito at ng gahom kung kaya't sa oras na madukot ang nilalang na yon, paniguradong manghihina ito ng husto. Makalipas pa ang ilang minuto, sa tulong ng lagusan ni Pepe, mabilis nilang narating ang kanyang pamamahay. "Tali, bilisan mo! Hindi na maganda ang lagay ni Ikong. Pasensya ka na. Wala akong kaide-ideya na tayo pala ang binibitag nila. Kung sana lang alam ko yun." Naluluhang wika ni Eping habang hawak-hawak ang binti ng kapatid niya. Sa pagdating nila sa loob ng silid ni Tali,
agad naman nilang kinuha ang iilang mga halamang gamot na kanila pang minana sa kanilang mga magulang. Hindi pangkaraniwan ang mga gamot na yon, buhat sa kakayahan nitong magbigay ng milagro sa mga taong nalalapatan nito. Pero naubos na lamang nila ang gamot na yon, wala pa ring nagbago. Dahil dito, iisang bagay na lamang ang pumasok sa isipan ni Tali at yon ay kumuha ng engkanto na siya namang iaalay nila kapalit ng buhay at kaligtasan ng kanilang kapatid. Bagaman wala silang ideya kung gagana ba ang ganoong pamamaraan, pinili nilang sumugal na lamang. Nang marinig naman ni Pepe ang sinabi nito, dali-dali naman yung tumungo sa sagingan para kunin ang mga pinapakuha niyang engkanto. Maya-maya pa, pagbalik nito, dala-dala na nito ang mga engkanto na bakas sa pagmumuka ang labis na pagkagulat ukol sa mga nangyayari. Kahit awang-awa sila Tali sa mga nilalang na yon, wala silang nagawa kundi paslangin ito para makuha ang kanilang mga likido. Matapos nila yung gawin, agad naman nila yung ipinainom kay Ikong, pero sa kasamaang palad, wala pa ring nagbago. Nang makabalik na ang ulirat nito, bakas sa pagmumukha ng kanilang kapatid, ang matindi nitong pagtitiis. Yung tipong alam na nitong nalalagay na sa panganib ang kanyang buhay, pero nanatili pa rin yung kalmado at iniiwasang magpakita ng kahinaan sa harap ng kanyang pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, wala na nga silang nagawa kundi dalhin ito sa bahay ng kanilang panganay. Hindi nila alam kung ano ang mangyayari kapag inilapit nila ito ng walang balabal, ngunit sadyang wala na talaga silang pagpipilian. Pagpasok nila sa lagusang ginawa ni Pepe, nagmamadali naman silang tumakbo patungo sa tahanan ng kanilang kapatid upang humingi ng tulong. Subalit sa kasamaang palad, pagdating nila roon, wala nang buhay ang kanilang bunso. Nang masipat naman ito ni Ermitanyang Dagay, maging ito man, hindi mapigilang magalit. Sa sobrang bigat ng nararamdaman nito, nagbitaw yun ng isang malakas na sumpa na ultimo ang kalangitan, hindi nakayanan. Pagkaraan lang ng ilang minuto, bumuhos ang isang malakas na ulan na sinabayan ng mga pagkulog at pagkidlat. Habang nakatalikod ang kanilang kapatid, hindi naman napigilan ni Pepe ang kanyang emosyon. Kahit alam niyang mapanganib ang pagyakap dito, pinilit niya pa rin yung ginawa sa paniniwalang maiibsan nito ang paghihinagpis na nararamdaman ng kanilang panganay. Pagramdam naman ni Ermitanyang Dagay sa mainit na katawan ni Pepe, agad namang bumalik ang dati nitong ulirat na siyang naging sanhi upang magpumilit yung kumalas mula sa pagkakayakap nito. Hindi mo ba nauunawaan ang ginagawa mo? Dahil dyan, unti-unting maaagnas ang katawan mo. Matagal ko na kayong binalaan. Huwag niyo akong titingnan sa mga mata. Nihahawakan. Pepe, mamamatay ka sa sumpa ng 4 ebanghelista. Wika ni Ermitanyang Dagay habang lumuluha ito. Nang marinig naman ni Pepe ang sinabi ng kanilang panganay, masaya naman yung sumagot sa isipan nito ng, "Para sa inyo, hindi ako magdadalawang isip na ialay ang aking buhay." "Tahan na ate, mas lalo kaming nasasaktan kapag nakikita ka naming nagkakaganyan." Dahil sa sinabi nito, maging si Tali hindi na rin mapigilang umiyak. Sa pagkakataong yon, wala na silang nagawa upang mapigilan pa ang kanilang pagdadalamhati. Kahit si Eping noon, hindi maiwasang magkimkim ng galit at lungkot dahil sa mga nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti nilang ilagay na muna sa isang lugar ang bangkay ni Ikong. Si Pepe naman, nilapatan ng paunang lunas sa Ermitanyang Dagay, pero hindi pa yun gaanong sigurado na matutulungan siya nito.
Maya-maya pa, nang maihanda na nila ang kanilang mga kailangan, agad naman silang tumungo sa lagusan upang tuntunin ang kinaroroonan nila Elio gamit ang bakas nitong naiwan sa paligid. Sa kanilang paghahanap sa lugar na yon, halos inabot pa sila ng kalahating oras matuntun lamang ang napakaliit na bakas ng antingero. Matapos nila yung makuha, dali-dali naman nilang sinundan ng aninong nanggagaling dito hanggang sa hindi naglaon, narating na nila ang sentro ng baryo ng San Jacinto. Mula roon, pasimple nilang nasilayan ang paggala ng mga alipores nito na halos wala ni isang pangkaraniwang tao ang nakakatunog. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, iilan sa mga nilalang na yon na sipat nilang nagtatangan ng mga lasug-lasug na katawan ng sanggol. Dahil sa mga pangyayaring kanilang nasaksihan, nagdesisyon silang maglunsad ng digmaan laban sa mga ito. Sa gitna ng napakatahimik na baryo, para silang mga maninila na mabilis na umaatake sa katahimikan ng gabi. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, umabot na sa 10 gabunan ang kanilang napaslang. Bawat isa sa mga ito, walang awa nila yung kinitila ng buhay, pagpapakita ng kanilang matinding galit dahil sa pagkawala ng kanilang kapatid. Lumipas pa ang halos humigit 1 oras nilang pag-atake, doon na nila unti-unting napapansin ang animoy pag-usad ng mga nilalang patungo sa ibang lugar. Bago rin ito iwan ng baryo, napansin nilang may iniwan yung doong marka na animoy naghahanda ito ng isang pangmalawakang ritual. Dala ng pangamba ni Tali, pinilit pa nilang wasakin ang markang yon, pero hindi nila ito nagawang mapangibabawan. Ayaw namang gamitin ni Ermitanyang Dagay ang kapangyarihan ng 4 evangelista, gawa ng ang nais niyang mangyari, unang tatamaan nito ay ang antingero. Nang mapagtanto nilang wala silang kakayahang sugpuin ng markang yon, minabuti na lamang nilang ipagpatuloy ang pagsunod sa pangkat nito. Pagputok ng bukang liwayway noong mismong araw, nagdesisyon na muna silang magmanman upang matunugan kung ano ang ginagawa ng kanilang mga kalaban. Habang pinagmamasdan nila ang pugad nito sa gilid ng paanan ng bundok, patuloy naman nilang pinipigilan ang kanilang kapatid na sumugod. Kung hindi lang dahil sa kanilang dalawa, paniguradong kanina pa yon nagwawala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang antingero na kasalukuyang naglilibot sa mga tauhan nito. Bawat isa sa mga nilalang na naroon, nagbabalat kayo bilang mga pangkaraniwang tao tuwing sumasapit ang umaga. Pansin na pansin din nilang hindi nang hihina ang mga gabunan kahit ilang beses na yung tinatamaan ng liwanag ng araw. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa panganay nila matapos nilang marinig ang pagmamalabis nitong makausap ang antingero. Nang marinig naman yun ni Tali, agad naman niya yung nilapitan habang nagwiwika rito ng, "Ate, sigurado ka ba dyan sa binabalak mo? Marami sila. Hindi pa natin alam kung ano ang kanilang kakayahan. Ikaw na rin mismo ang nagsabi sa amin, huwag mamaliitin ang ating mga kalaban. Bakit ngayon? Parang nagpapadalos-dalos ka." Nang marinig naman yon ang kanyang kapatid, napangiti lang naman ito habang nananatiling kalmado. Pagbaling nito ng paningin sa pugad ng mga gabunan, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, "Alam ko ang ginagawa ko. Huwag kang mag-alala, Tali. Hinding-hindi na nila tayo maiisahan. Magtiwala ka. Meron akong nilulutong plano." Dahil sa sinabi nito, wala na silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Kahit papaano kasi, alam nila kung ano ang katungkulan ng kanilang panganay sa kanilang magkakapatid. Bilang ito nagtataglay ng pinakamalakas na kakayahan ng kanilang angkan, karapatan nitong magdesisyon kung ano ang kanilang gagawin.
Naniniwala rin si Tali, hindi basta-bastang gagalaw ang kanilang kapatid kung wala yung kasiguraduhan. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang maglakad patungo sa pugad ni Elio. Bitbit ang kanilang mga sandata, buong tapang nilang kinumpronta ang mga nilalang na yon na wala man lang kahit nakatiting na bahid ng takot sa kanilang mga katawan. Pagdating nila sa bukana ng pugad nito, agad naman silang sinalubong ng mga mandirigmang gabunan na merong tangang mga armas na halos kasing itim ng uling. Bawat isa sa mga nilalang na yon nakahandang makipagpatayan sa kanila sa sandaling maramdaman ng mga itong nagdadala sila ng panganib laban sa kanilang grupo. Subalit, sa kabila ng pilit nitong pagsiil sa kanila, patuloy lang naman ang ginagawang paghakbang ng ermitanya hanggang sa hindi naglaon, narating na nito ang bahay na tinutuluyan ng antingero. Pagtigil nila sa harapan ng kubo, buong tapang namang tinawag ng kanilang panganay ang pangalang Elio. Hindi naglaon, nasipat na rin nilang bumukas ang pinto at kasabay nito ang pagsilay nila sa lalaking may mahabang buhok na nakangisi habang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Bakit ka naman galit na galit, pamangkin? Ibabalik ko rin ito kay Ikong. Huwag kang mag-alala. Sa ngayon, nais kong ipahiram niyo muna ito sa akin. Madali lang naman. Mga 3 dekada. Pangiinsultong bungad na wika ni Elio sa kanilang magkakapatid. Pagkarinig naman ni Dagay sa sinabi nito, agad naman yung nagpakawala ng 3 buhay na salita. Subalit bago pa man yung lumapat sa katawan nito, bigla naman yung sinalag ng gahom na mayroong nagniningas na baluti. Sa puntong yon, doon nila napagtanto na ang baluting pinasuot doon ng antingero ang nagbibigay kakayahan sa nilalang na yon upang magawa nitong mapangibabawan ang presensya ng 4 ebanghelista. Nang masipat naman yun na ermitanyang Dagay, dali-dali naman itong dinukot ang dala niyang panyo. Sabay muling usal ng 5 buhay na kataga. Pagsilay naman ni Elio sa ginawa nito, agad naman itong inutusan ang mga kasama nitong gabunan na maging pananggalang. Pero sa pagtagos ng usal ni ermitanyang Dagay sa mga nilalang na yon, nagawa pa rin itong mawasak ang baluti ng gahom na siyang naging sanhi upang tuluyan yung maglaho buhat sa presensya ng 4 ebanghelista. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, lahat ng dinaanan ng usal na silayan nilang wala ng buhay. Ang mga nagmamasid naman, nakapatira pa na sa lupa, animoy iniiwasan nilang makita ni maramdaman ang presensya ng ermitanya. Dahil sa pangyayaring yon, bakas sa pagmumukha ng antingero ang matindi nitong pagkagulat dahil sa mga nangyari. Nang masipat naman itong naglalakad na papalapit sa kanyang kinaroroonan ng panganay nila Tali, bigla naman yung bumunot ng talibong at nung ipupukol niya na ito sa ulo nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang lumupaypay sa lupa ang braso niyang nakahawak sa sandata. Kahit anong gawin niyang pagbuhat dito, tila bang hindi niya yun magawa-gawa dahil sa napakabigat nito. Hindi naglaon. Tuluyan na rin niya yung nabitawan matapos niyang marinig ang isang malakas na pagsipol ng ermitanya. Sa pagtigil nito sa harapan ni Elio, dahan-dahan namang itinuro ni ermitanyang Dagay ang hintuturo nito sa noo ng tiyuhin nilang yon habang nagwiwika yun dito nang, "Ito ang tandaan mo, Elio. Sa kahit na anong aspeto, wala kang tsansang manalo. Dahil sa ginawa mo sa kapatid ko, bibigyan kita ng pagkakataon para manalo. Pero paalala lang, huwag kang tatakas sa islang ito. Sa oras na umapak yang mga paa mo sa ibang lugar, mamamatay ka sa hindi kaaya-ayang karamdaman. Alam kong alam mo, iisa lang ang paraan para ikaw ay magtagumpay.
isang lamo ang kaluluwa mo sa demonyo. Kapag ginawa mo yan, siguro naman amanos na tayo. Kaluluwa mo, kabayaran para sa kinuha mong buhay ng kapatid ko. Matapos itong mailahad ni Ermetanyang Dagay, buong lakas naman niya yung sinindak na halos manginig ang kabuuang buto nito. Pagsilay naman ni Eping sa mga nangyayari, hindi naman ito mapigilang magulat sa kadahilanang yon ang kauna-unahang pagkakataon na makita niya si Elyong nasisindak ng katunggali nito. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman yung tinalikuran ni Ermetanyang Dagay na siyang naging sanhi upang mapaluhod na lamang yun sa lupa. Bago nila nilisan ng lugar, kabilin-bilinan pa ng panganay nila, walang kakayahan ng mga nilalang na yon na makapagpalit ng kanilang pugad. Kumbaga, mananatili sila roon para isakatuparan ang nais mangyari ng Ermetanya. Binigyan din nila ito ng ilang linggong palugit bago sila bumalik. Sa pag-alis nila sa lugar, kitang-kita nila Tali ang pagmamasid sa kanila ng mga gabunan. Habang binabagtas nila ang daan, ipinag-utos naman ni Ermetanyang Dagay sa kanila na hanapin yung nilalang na pumasok sa lagusan. Kabilin-bilin na nito na kapag natagpuan nila ang nilalang na yon, gawin nila ang lahat para yon ay mahuli. Nang marinig naman yun ni Tali, minabuti niyang tanungin ng kapatid nila kung bakit hangad nitong madakip ng buhay ang nilalang na 2 beses nang nakatakas sa kanilang mga kamay. Dahil sa kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip namang inilahad ng kapatid nila ang tunay na rason nito. Anak yon ni Elio. Mula pagkabata, pinuspos na yon ng demonyo para maging alipin niya habang buhay. Kagaya ng ginawa niya sa atin, hangad kong maibalik rin sa kanya ang pighating ating naramdaman dahil sa pagkawala ng ating bunso. Iwasan niyo na munang magdalamahati. May panahon para dyan. Sa ngayon, sundin niyo na lamang ang ipinapagawa ko. Seryosong sagot naman ng kanilang panganay. Nang marinig naman yun ni Tali, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik at sumang-ayon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, muli silang bumalik sa lagusan para hintayin ang nasabing nilalang. Ayon kasi kay Ermetanyang Dagay, may posibilidad na lalabas yun roon noong mismong gabi, bitbit ang mga gamit na ipinakuha ng ama nito. Dagdag pa nito na upang hindi na yon makatakas mula sa mga kamay nila, kinakailangan nila yung maselyuhan ng mga buhay na kataga nang hindi nito nalalaman. Sa tulong ni Eping at ni Pepe, magiging posible ang bagay na yon. Dahil sa sinabi nito, nagpumilit naman si Tali na iwan si Pepe sa bahay niya para magamot ang tinatangan nitong sumpa na natanggap nito mula sa kapatid nila. Subalit, nang marinig naman yun ni Pepe, nagpumilit naman yung sumama na parabang alam na nito na walang lunas ang ganoong karamdaman. Huwag mo akong alalahanin, kuya. Ayos lang ako. Tsaka may panahon pa naman para dyan eh. Ang importante sa ngayon, magawa natin ang pinapatrabaho ni ate. Wika ni Pepe sa kanyang isipan. Sa pagsapit ng gabi, kasalukuyan na silang nagbabantay sa gilid ng lagusan. Si Eping noon, nakaantabay na sa bukana nito, pilit na itinago ang kanyang kinaroroonan sa pamamagitan ng tanga nitong mutya ng gabi. Makalipas lang ang ilang minuto, bigla naman silang napatahimik matapos silang makarinig ng mga dagungdong sa ilalim ng lupa. Napakabilis ng paglakbay nito hanggang sa dumating ang puntong doon na nila nasilayan ang paglabas ng anak ni Elio mula sa bukana ng lagusan. Walang sabi-sabi, agad naman yung tinaga ni Eping sa paa, sabay pakawala naman ng mga pamakong dasal si Tali at ang kapatid niya. Tinigal po rin nila ang nilalang na yon upang hindi na yon makapagbigkas ng mga buhay na salita na maaaring sumalag sa kanilang mga pinakawalang usal.
Nang maisakatuparan na nila ang kanilang mga plano, tumambad sa kanilang harapan ang nilalang na pilit na nagpupumiglas. Gayunpaman, dahil sa tigalpong tinamo nito, hindi nito magawang mapangibabawan ang usal na pinakawalan dito nila Tali. Ang kawalan ng kakayahang sumambit, nangangahulugan ng kawalan rin ng kapangyarihan. Talo ka na. Wala ka nang magagawa para makatakas pa. Wika ni Tali sa nilalang na yon. Matapos niya itong mailahad, agad naman nila yung kinaladkad patungo sa kanyang pamamahay. Upang hindi rin yun basta-bastang maapektuhan ang presensya ng 4 evangelista, pinasuot nila yon ng damit na mabilis namang bumaon sa katawan nito. Inaasahan naman nilang gano'n ang mangyayari, lalo pat puspus yun ng demonyo. Sa pagharap ng anak ni Elio kay ermitanyang Dagay, unang naramdaman nito ang galit ng isang nagmamahal na kapatid. Sa harapan ng bangkay ni Ikong, inutusan ng ermitanya ang lahat ng demonyong napapaloob sa katawan nito, gamit-gamit ang kapangyarihan ng 4 evangelista. Pagkarinig naman ng nilalang na yon sa mga usal na binitawan ng kapatid niya, napasigaw lang naman ito habang pilit na tinatakpa ng kanyang tenga. Hindi naglaon, wala din yung nagawa kundi hayaan ang paglabas ng demonyo sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang tuluyan yung bumalik sa normal. Sa pagbagsak nito sa lupa, wala na yung nagawa kundi ang manghina hanggang sa tuluyan na yung mawala ng ulirat. Maya-maya pa, unti-unti na ring nanunumbalik ang orihinal nitong anyo hanggang sa doon tumambad sa kanila ang isang inosenteng binata na nagkakaroon na ng malay. Sa itsura ng pagmumukha nito, parang wala yung gaanong kinalaman sa mga nangyayari. Subalit gayon paman, hindi na yon pinansin pa nila Tali, lalo pat alam din nilang huli na para sa binatang yon na maligtas. Bukod kasi sa hindi na pangkaraniwan ang estado ng katawan nito, kitang-kita rin nila ang baluktot nitong mga buto dahil sa paglakad nito na parang aso. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, agad namang nagtalukbong ng balabal si ermitanyang Dagay upang maikubli ang kanyang presensya. Hindi naglaon nang magkaroon naman ng malay ang nilalang na yon. Dali-dali naman niya itong hinawakan kung saan kitang-kita nila Tali ang pag-usok ng pagmumukha nito habang hawak-hawak ito ni ermitanyang Dagay. Marahil alam mo na ang naging kasalanan mo. Hindi ko rin maipapangako sa iyo na mabubuhay ka pagkatapos ng mga sigalot na ito. Sa sitwasyon mo, iisa lang kayo ng kasalanan ng iyong ama. Seryosong wika ni ermitanyang Dagay sa harapan ng pagmumukha ng anak ni Elio. Habang pinakikinggan yon ng bata, bakas naman sa pagmumukha nito ang labis na takot at pagkasindak. Bagaman hangad nitong sumagot sa sinabi ng kaaway ng kanyang ama, hindi niya na yun nagawa pa buhat sa panghihina. Maya-maya pa, tuluyan na nga yung nawala ng malay, dala ng matinding pagod. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, iniutos ng panganay nila na talian ang kamay at paa nito at lagyan din niyo ng busal sa bibig. Kapag nagawa na nila ang bagay na yan, itali nila yon sa labas ng kanyang pamamahay kasama ang mga alaga nilang hayop. Nang marinig naman ito nila Tali, dali-dali naman nila yung ginawa nang walang pagdadalawang isip. Matapos nilang maisakatuparan ng bagay na yon, agad naman silang bumalik sa kinaroroonan ng kanilang panganay upang pakinggan ang mga susunod nitong plano. Ayon dito, habang naghihintay sila ng takdang panahon, kinakailangan nilang maghanap ng lunas para sa isang uri ng ketong na unti-unti nang lumalamon sa katawan ni Pepe. Dagdag pa nito na kahit alam niyang imposibleng makahanap ng lunas para sa sumpa ng 4 evangelista, magpupumilit silang humanap ng paraan
alang-alang sa kanilang kapatid. Sa halos ilang araw nilang pananaliksik, doon nila nalaman ang tungkol sa isang templo na matagal na panahon ang iniwan ng sibilisasyon ng tao. Nasasaad sa kasulatang ipinamana ng kanilang mga ninuno na sa puso ng kabundukan ng Maconacon matatagpuan ang 2 templong naglalaman ng sinaunang Ciborio at Calis. Alam niyo yung 2 pinaglalagyan ng alak na ubas at katawan ng Diyos tuwing idinadaos ang mahal na hapunan sa simbahan? Ganon na ganon ang wangis nito. Ang pinagkaiba lang, hindi yon gawa sa tanso o ginto, bagkus ay gawa yon sa bakal na nilagyan ng mga luwad. Wala naman talagang espesyal sa bagay na yon, pero sinasabing ang mga buhay na salitang nakapalibot dito ang siyang nag-aalis ng lason sa katawan ng isang tao. Isang beses lang din nagagamit ang bagay na yon, lalo pat tuluyang nawawasak ang mga usal na nakaukit dito tuwing may gumagamit na rito. Matapos naman yung mailahad ni Ermitanyang Dagay, agad din namang nagsaalbalutan sila Tali para mapaghandaan ang pagtungo sa lugar na yon. Bagaman hindi nila maisip kung gaano kalayo ang Moconacon sa San Jacinto, minabuti nilang paghandaan ang napakalayo nilang paglalakbay. Ibinigay na rin niya ang misyon para patayin si Elio sa kanyang mga kapatid, lalo pat nasisiguro naman niya na wala naman yung magagawa. Habang naghahanda sila Iping, agad namang lumapit sa kanya si Pepe. Pagsilay niya rito, napansin niya ang nanlulumo nitong mga mata na parabang nais nitong sumama. Makalipas pa ang ilang minuto, humawak naman yun sa kanyang balikat habang nagwiwika sa kanyang isipan ng, "Kuya, ipagpaumanhin ninyo kung hindi ko kayo matutulungan. Limitado lang sa isla ang kakayahan kong makapaglakbay. Hindi saklaw ng kapangyarihan ko ang mga tawid dagat. Kung sana, makatulong ako sa inyo, makakabalik agad kayo rito ng mas maaga." Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, mahinaho naman siya roong sumagot ng, "Huwag ka mag-alala, ayos lang kami. Tsaka isa pa, mas magandang maglakbay kaysa dumaan sa mga lagusan. Isipin mo, marami rin kaming matatanaw na magagandang lugar. Pero huwag ka mag-alala, babalik din kami kaagad sa oras na nakuha na namin ang aming pakay sa Maconacon." Dahil sa kanyang sinabi, nagpasalamat lang naman sa kanya si Pepe buhat sa kanyang sakripisyo para sa buhay nito. Matapos nilang makapaghanda, agad naman silang tumungo sa sala upang humingi ng basbas sa kapatid nila. Pagdating nila sa lugar na yon, bumungad naman yun sa kanilang nakaupo at sa harapan nito, nakatayo ang 4 na representasyon ng 4 evangelista. Kagaya nung una nila itong nakita, burado rin ang mga pagmumukha nito dahil sa nakakabulag na liwanag. Sa gitnang bahagi ng mga nilalang na yon, nakabukas ang isang lagusan sa papag ng kanyang tahanan. Matapos naman nila yung masilayan, dahan-dahan naman silang lumapit sa kanilang kapatid para magtanong. "Alam kong walang kakayahan ng kapatid mo para makapaglakbay patungo sa ibang lugar. Ako na ang gumawa ng paraan sapagkat hindi biro ang layo ng Maconacon mula rito. Kung umalis kayo ngayon, maaaring abutin kayo ng 2 buwan sa paglalakbay lamang." Wika ni Ermitanyang Dagay sa kanila. Dagdag pa nito na sa tulong ng lagusang isinakatuparan niya, dadalhin sila nito sa mismong bundok kung saan naroon ang abandonadong templo. Mariin rin sila nitong pinaalalahanan na huwag gaanong maging kampante sa lugar dahil sa dami ng bantay nito. Tali, nasa gitna ng 2 templo ang Ciborio at Calis. Kinakailangan yung sabay itong kunin upang hindi mawala ng bisa ang isa nito. Tandaan mo, importante ang 2 bagay na yon para maialis ang sumpang bumabalot sa katawan ng kapatid mo. Mag-iingat kayo.
Meron akong nabalitaan, umiiral ang Adarna at Manobo sa lugar na yon. Dagdag na paalala ni Ermetanyang Dagay. Matapos namang marinig ni Tali ang sinabi nito, bigla namang nagsitayuan ang lahat ng balahibo sa kanyang katawan na parabang isang natatakot na pusa. Kahit hindi siya noon nagsasalita, bakas sa kanyang pagmumuka ang labis na pagkatakot. Mula pagkabata kasi, naging panakot na sa kanila ang nilalang na tinatawag nilang Manobo. Para sa mga hindi nakakaalam, isa yung uri ng ahas na naghahari sa lahat ng ahas. Ni isa sa mga kalahi nito, wala pa doong nakatalo. Nag-iisa lang din ng Manobo dahil sa sumpang ipinataw dito ng mga diwatang nagsanib puwersa para yon ay matalo. Sinasabing ang Manobo ang isa sa mga nagbabantay ng haligi ng mundo. Hindi rin yun naninirahan sa mundo ng mga tao, maliban na lang kung merong gumawa ng ritual para dito. Nakakapangilabot ang ritual sa pagtawag ng nilalang na yon, gawa ng kinakailangan mong lumikom ng tig-10 piraso ng lahat ng mga nilalang na nabubuhay sa mundo. Sa oras din na sinimulan na ang pagtawag para rito, lahat ng mga nilalang na naroon ay mawawalan din ng buhay dahil sa paghigop ng ritual sa kanilang mga kaluluwa. Sa madaling sabi, tinatawag lamang ang ganoong nilalang para bantayan ang isang mahalagang bagay. Dagdag pa ni Tali na wala ring kamatayan ang nilalang na yon. Wala rin itong kahinaan at ang tanging magagawa mo sa harapan nito ay tumakbo, manalangin na sana hindi kanya masundan pa. Paglalarawan ni Tali sa nilalang na yon, meron yung 2 sungay sa ulo, parang sa buwaya ang mga ngipin nito at may kakayahan yung gumamit ng lahat ng elemento. 5 rin ang buntot nito at gawa sa mamahaling bato ang kanyang kaliskis. Wala ring sandata ang may kakayahang sumugat ng kahit kalasag nito, kaya baliwala roon ang makipaglaban. May 2 ring malasatukong kamayang Manobo na ginagamit nito sa pagpatay ng kanyang biktima. Napakalaki rin ang nilalang na yon na halos kaya nitong lumulo ng 2 toro sa iisang kainan lang. Nga pala, konting paglilinaw lang. Iba ang Manobong ito sa sawang inyong nalalaman. Ang mga Manobo kasi hinahati sa 2 uri. May Manobong itim, meron ding Manobong puti. Pero sa 2 uri na ito, ang Manobong tinutukoy ni Tali sa kwento ang siyang naghahari sa lahat ng Manobo. Sa madaling salita, ito ang kanilang Diyos na kinikilala. Subalit sa kabila ng kanilang mga nalaman, minabuti pa rin nilang ipagpatuloy ang kanilang misyon. Sa isip-isip nila, bahala na kung ano ang mangyayari, lalo pat buhay ng kanyang kapatid ang nakataya roon. Sa pagpasok nila sa lagusan, pinabaunan naman sila ni Ermetanyang Dagay ng isang supot ng asin. Bago sila tuluyang maglaho sa harapan nito, inabisuhan sila nitong ilapat ang asin sa mga sugat na kanilang matatamo sa oras na marinig na nila ang napakagandang himig ng Adarna. Maya-maya pa, nang marating na nila ang ibayong bahagi ng lagusan, doon bumungad sa kanila ang napakalawak na kabundukan. Wala ring katao-tao sa lugar na yon na parabang napakalayo roon ng komunidad ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, agad naman nilang tinahak ang daan papaitaas ng bundok. Habang naglalakad silang 2, doon nila napag-usapan ang tungkol sa templong yon. Aminado rin kasi noon si Tali, yon ang unang beses na marinig niya ang kwentong may kaugnayan sa lugar ng Makonakon. Nang marinig naman ni Eping ang kanyang sinabi, wala naman yung maisagot dahil maging ito man, walang kaide-ideya sa lugar na kanilang pupuntahan. Ayon kay Eping na, sa ilang dekada niyang pamumuhay bilang isang antingero,
wala siyang nabalitaan ukol sa ganoong uri ng templo na binabantayan ng mga ganoong uri ng nilalang. Dagdag pa nito na kahit dadalawa lamang ang bantay sa lugar na yon, hindi rin niya maipagkakaila ang matinding pagkabahala. Noon pa man kasi, naririnig na niya ang tungkol sa kakayahan ng ibon ng Adarna. Maliban sa abilidad nitong gawing bato ang kahit na anong uri ng nilalang, may kakayahan din yung gumawa ng hukbo ng mga engkanto sa sinumang hindi nahuhumaling sa napakagandang boses nito. Mariin ding tinutulan ni Eping ang tungkol sa mga kumakalat na usapan na merong kaugnayan sa wangis ng Adarna. Nga pala Pinuno, pasensya ka na. Hindi ko maaaring isabay dito ang wangis ng Adarna. Mariin kasi yung pinaalala sa akin ng matandang nagbahagi ng kwentong ito para na rin sa nakasanayang paniniwala ng maraming tao. Basta ang masasabi ko lang, hindi kagaya ng mga Adarnang alam natin ang totoong wangis nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, hindi nila namalayan nasa gitnang bahagi na pala sila noon ng bundok. Mula sa lugar na yon, pinili muna nilang magpahinga sa isang patag na lugar upang sulitin ang ganda ng tanawing nakapaligid sa kanila. Habang pinagmamasdan nila ang buong paligid, panay naman ang kanilang pagsisipat ukol sa maaaring kinaroroonan ng templo. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman sila noong natigilan matapos nilang masilayan sa ibayong parte ng bundok ang isang matandang punong animoy binabalutan ng konkretong bagay. Sa unang tingin, hindi mo agad yun mapapansin, pero kapag tinitigan mo ito, doon mo makikita ang konkretong bagay na nakapaikot dito. Dala ng kanilang kuryosidad, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa lugar na yon hanggang sa hindi naglaon, bumungad sa kanila ang arkong gawa sa luwad na merong 2 rebulto ng nilalang na wala ng ulo. Balot na balot din yon ng mga damo at sa unahang bahagi nito, merong iilang mga hagdan na unti-unti nang kinakain ng kalikasan. Sa puntong yon, doon nila napagtanto na hanap na nila ang nawawalang templo. Sa pagtapak nila sa kabilang parte ng arko, nakarinig sila ng isang malakas na paghuni ng ibon, hudyat na meron yung naramdamang kakaiba sa buong paligid. Pagtahimik naman ng nilalang na yon, doon naman nila nasilayan ang mga ibong nagsiliparan sa paligid na merong kulay dilaw na balahibo. Nang makalayo na ito, nagpatuloy ang kanilang paglalakad sa hagdang pinalilibutan ng napakaraming maliliit na damo. Ang mga puno naman sa lugar na yon, halos wala ka nang makitang dahon dahil sa pinalilibutan na ito ng mga kakaibang halaman. Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng matandang punong kanilang nakita, doon tumambad sa kanila ang napakalawak na tanawin. Sa isip-isip nila tali noon, maaaring ang lugar na yon ang nagsisilbing isa sa mga pahingahan ng sibilisasyong minsang nanirahan dito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, minabuti na rin nilang umusad kung saan habang papalapit sila sa pinakamataas na bahagi nito, mayat maya naman ang pagsilay nila sa mga ahas na nagsisikumpulan sa paligid. Hindi lang mga pangkaraniwang ahas ang kanilang mga nakikita, bagkus ay mga ahas na nagtatangan ng malalakas na kamandag sa kanilang mga katawan. May mga banakon din sa lugar at mga ahas na merong parang patrianggulo ang ulo. Iba't iba rin ang kulay ng mga ito habang nakapulupot yon sa mga puno. Maya-maya pa, nang makita na nila ang 2 abandonadong templo, doon bumungad sa kanila ang animoy mga balat ng ahas na nagkalat sa buong paligid. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang hugis nitong parang sa bato. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang inabisuhan ni Eping na magtago
sa kadahilan ng nakakaramdam na ito ng hindi kaaya-aya sa lugar na yon. Nang makapagkubli na sila, doon ito itinuro sa kanya ang isang bahagi ng lugar kung saan merong isang patay na punong pinaliligiran ng mga estatwang kawangis ng tao at hayop. Bawat isa sa mga ito, nakataas ang kamay sa harapan ng puno at ang iba naman nakahiga sa mga ugat nito. Ayon kay Tali, sa unang tingin, mapagkakamalan mo yung mga pangkaraniwang estatwa, pero kapag nakita mo ang ibong bato sa itaas ng sanga ng puno, doon mo mapagtatanto na hindi yon mga pangkaraniwang estatwa. Malakas ang kutob nila na ang mga taong naging bato ay kagagawan mismo ng Adarna. Ang ipinagtataka lang nila noon, bakit naging bato na rin ang nilalang na yon? Maya-maya pa, nang akmang pupuntahan niya ang puno, bigla naman siyang hinila pabalik ni Eping habang nagwiwika ito sa kanya ng, "Kapag umaga, kawangis ng bato ang Adarna. Buhay yan, Tali. Nakikiramdam yan sa atin. Ihanda mo ang asin at kutsilyo. Sugatan mo ang balat mo sa oras na makarinig ka ng isang magandang himig." Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, agad naman niyang inihanda ang tangan nilang kutsilyo. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng isang nakakaantok na himig. Pagsilay niya sa kanyang kasama, nasipat naman niya yung sinusugatan na ang sarili nito, kung kaya't ang ginawa niya, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinunod. Paghiwa niya sa kanyang braso, agad naman niya yung nilagyan ng asin na siyang naging sanhi upang mabaling doon ang kanyang wisyo. Habang kumakanta ang Adarna, panay naman ang pagtitiis nila buhat sa pinsala nilang nilikha. Maya-maya pa, nang masipat naman nilang pumikit na ang nilalang na yon, agad naman nilang inalis sa kanilang mga sugat ang asin na patuloy paroong natutunaw. Pagkabalot nila rito ng benda, nagpatuloy ang kanilang pagmamasid hanggang sa kauna-unahang pagkakataon, doon na nila nasilayan ang hari ng mga manobo. Habang gumagapang yon sa pader ng templo, kitang-kita nila ang dalawang mga galamay nito na merong matutulis na mga kuko. Sa bawat paggalaw din ng nilalang na yon, wala karoong ibang maririnig kundi ang tunog ng batong nahahawi ng katawan nito. Dala ng takot nila Tali, lahat ng paraan na maisip nila para maitago ang kanilang presensya ay kanila ring ginawa. Hindi rin sila naglakas loob na lumabas mula sa kanilang pinagtataguan, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili, wala silang kakayahan para labanan ang ganoong uri ng nilalang. Sa pagsapit ng takip silim, nanatili pa rin silang nagmamasid sa paligid. Habang unti-unting lumalalim noon ang gabi, dahan-dahan namang nagpapalit ng anyo ang Adarna. Kung kaninang umaga ay kawangis yun ng bato, noong gabing yon, para itong alitap-tap na nagliliwanag. Paglapit naman ng manobo sa kinaroroonan nito, bigla namang tumuktok yon ng 3 beses sa pinagpapatungan nitong puno gamit ang kanyang mga pangil na tuka. Matapos itong gawin ng Adarna, mula sa mga ugat ng punong yon, umahon ang mga engkantong animoy kawangis ng mga tikbalang. Sa pag-atungal ng Adarna, mabilis din naman yung tumakbo papalayo at pagkaraan ng kalahating oras, bumalik ang pangkat nito. Dala-dala ang iilang piraso ng baboy ramo at mga hayop na natagpuan nito sa pusod ng kagubatan. Ayon kay Iping, hindi naman talaga literal na nagugutom ang mga nilalang na yon. Bagkus ginagawa lamang nila ito upang mapanatili ang dami ng likido sa kanilang mga katawan. Gabi-gabi lang din nila yung ginagawa sa kadahilan ng yun lang ang nag-iisang pagkakataon upang makapag-utos ng tikbalang ang Adarna. Dagdag pa ni Eping na kinakailangan na rin nilang maghanda dahil sa oras na makatulog na ang dalawa, palihim silang papasok sa 2 templo.
Mula sa loob nito, gagawa sila ng senyas na kanilang ipapadaan sa tali ng buhay na idinugtong nila sa kanilang mga kaluluwa. Sa pagtungtong ng 11:00 ng gabi, kitang-kita na nila ang pagpulupot ng manobo sa mismong katawan nito. Ang Adarna naman noon, medyo humina na rin ang liwanag ng balahibo, indikasyon na yon ay kasalukuyan ng nagpapahinga. Matapos naman nilang masilayan ang ganoong kaganapan, dahan-dahan naman silang lumabas sa kanilang pinagkukublian para pasukin ang dalawang magkahiwalay na templo. Nang marating na nila ang entradang pinto nito, dahan-dahan naman nila yung binuksan kung saan doon tumambad sa kanila ang silid nitong napakaraming nakaukit na kasaysayan sa mga pader. Napakalinis din ng loob ng templong yon na parabang meron doong nangangalaga. Nang makaapak na sila sa loob nito, laking gulat na lamang nila nang biglang sumara ang pinto. Mula roon, biglang nagkaapoy ang mga siga at sa pinakagitnang parte nito, doon nila nasilayan ang Kalis at si Boryo. Okay, grabe, sobrang dami ulit nangyari sa episode na to, no? Pero alam nyo, doon sa early part ng kwento, kasi ang haba no? 50 plus minutes. Siguro mga bandang 10 minutes, no? O hindi pa abot ng 10 minutes. Nalungkot na ako sobra eh. Kasi, ano ba, hindi ako medyo nalinawan kung patay na ba si Ikong o pipilit nilang buhayin. Kasi ako sa pagkakaalam ko, si Ermitanyang Dagay kaya niyang bumuhay ng patay. Pero sa sitwasyon ngayon ni Ikong, parang nawalan siya ng pag-asa, di ba? Tapos yung nangyari kay Pepe, yung nagkaroon siya ng kakaibang ketong na sakit sa balat, tas kinakain siya yung parang unti-unti siyang naagnas. Parang sobra naman ako nalungkot dun. Di ba kasi mga kapatid ni Ermitanyang Dagay yun eh. Tapos, ewan ko, hindi ka pwedeng tumingin sa mata ng ate mo. Tapos, hindi mo rin pwedeng yakapin. Di ba parang sobrang nakakalungkot naman tong episode na to. Nagbigay lang sa akin ng kaginhawaan. Ito na, yung naglalakbay na si Eping tsaka si Tali. Kasi, Ibong Adarna yung pinag-uusapan natin dito eh. Alam naman natin na, di ba? Alam naman natin kung ano yung itsura niyan eh. Pero ayon dito, ayaw sabihin eh kung ano yung itsura niya. Siguro, talaga nga bang ibon o may kung ano pang ibang itsura to? Kasi yung finale medyo nabasa ko ng konti. Hindi na nga pinaliwanag ni Tali kung ano yung eksaktong deskripsyon ng Ibong Adarna. Pero tayo bilang kinalakihan natin yung kwento na yun, eh alam natin na isa itong uri ng ibon. Na kapag napupuan ka sa katawan, eh magiging bato ka. Dito iba eh, parang yung tinig o yung himig ng ibon, no? So, para matapos na tong kwento na to, tsaka mabigyan tayo ng linaw kung buhay pa ba si Ikong o gagaling pa ba si Pepe, yung finale, same time, sabihin nyo na yung premiere para wala masyadong ads. Pahintay na lang ako. Salamat.